dahil hanggang ngayon nararamdaman po natin yung faithfulness niya na kahit na marami po tayong pinagdadaanan, but the Lord is still faithful. At yan po ay inaanyayahan po namin kayo na tumayo ngayong umagang ito at tayo ay magpuri sa ating Panginoon na buhay. At tinatawagan ko po ang worship team upang ilid po tayo sa worship. Amen. Bago po tayo magsimula, tumayo po muna tayong lahat at awitan po natin ang Panginoon. You're the glory and the lifter of my head. Your light, it fills my days. It leads me in your ways. Forever I surrender all to you. And I live to worship you.
lugar na ito. Tunay, O God, na depart from you, O God, we are nothing, Panginoon. Kaya Lord, katagpuin mo, Panginoon, ang lugar na ito, O God. Lord, patuloy ka namin itinataas, Panginoon, wala nang iba, O God, Lord, sa aming buhay, Panginoon. Lord, we thank you, Panginoon. We pray, Panginoon, hallelujah, sa service na ito, Panginoon, ikaw ang patuloy na manguna, Panginoon, ang patuloy na maghari, Panginoon, let your presence, Panginoon, be upon this place, Panginoon, O God. Lord, thank you, Father, hallelujah, na patuloy ka, inaasam namin, Panginoon, ang iyong presensya, Panginoon, sa araw na ito, hallelujah. Lord, we thank you, Panginoon, sa iyong mga salita, Panginoon, na mababahagi, Panginoon, patuloy, O God, na ito ay tumanim, Panginoon, sa aming puso, O God, hallelujah, at maging buhay, Panginoon, O God, at Lord, makalakad kami, Panginoon, sa iyong kalooban, Panginoon, makalakad kami, Panginoon, sa purpose na ibinigay mo, Panginoon, sa amin, O God. Lord, thank you, Father, patuloy ka namin itinataas, O God, sa aming buhay, Panginoon, ikaw ang patuloy na maghari, Panginoon, sa pagtatapos, Panginoon, ng service na ito, hallelujah, ang iyong presensya, Panginoon, ang iyong presensya mo, Panginoon, ang aming maranasan, O God. Lord, thank you, Father, in the mighty name of Jesus. Amen. Buksan po natin ang ating Biblia sa Proverbs 1. Verse 1. The Proverbs of Solomon, the son of David, king of Israel. Verse 2. To know wisdom and instruction, to perceive the words of understanding. Verse 3. To receive the instruction of wisdom, justice, and judgment, and equity. Verse 4. To give subtlety to the simple, to the young man knowledge and discretion. Verse 5. A wise man will hear and will increase learning, and a man of understanding shall attain unto wise counsels. Verse 6. To understand a proverb and the interpretation, the words of the wise and their dark sayings. Verse 7. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction. Verse 8. My son, hear the instruction of thy father, and forsake not the law of thy mother. Verse 9. For they shall be an ornament of grace unto thy head, and chains about thy neck. Verse 10. My son of sinners, and 'tis thee, consent thou not. Verse 11. If they say, Come with us, let us lay wait for blood, let us lurk privily for an innocent without cause. Verse 12. Let us swallow them up alive as the grave, and whole as those that go down into the pit. Verse 13. We shall find all precious substance, we shall fill our houses with spoil. Verse 14. Cast in thy lot among us, let us all have one purse. Verse 15. My son, walk not thou in the way with them, refrain thy foot from their path. Verse 16. For their feet run to evil, and make haste to shed blood. Verse 17. Surely in vain the net is spread in the sight of any bird. Verse 18. And they lay wait for their own blood, they lurk privily for their own lives. Verse 19. So are the ways of everyone that is greedy of grain, which taketh away the life of the owners thereof. Verse 20. Wisdom crieth without, she uttered her voice in the streets. Verse 21. She cried in the chief place of concourse, in the openings of the gates. In the city she uttereth her words, saying, verse 22. How long, ye simple ones, will ye love simplicity? And the scorners delight in their scorning, and fools hate knowledge. Verse 23. Turn you at my reproof. Behold, I will pour out my spirit unto you. I will make known my words unto you. Verse 24. Because I have called and ye refused. I have stretched out my hand and no man regarded. Verse 25. But ye have set on naught all my counsel, and would none of my reproof. Verse 26. I will also laugh at your calamity. I will mock when your fear cometh. Verse 27. When your fear cometh as desolation, and your destruction cometh as a whirlwind, when distress and anguish cometh upon you. Verse 28. Then shall they call upon me, but I will not answer. They shall seek me early, but they shall not find me. Verse 29. For that they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord. Verse 30. They would
none of my counsel. They despised all my reproof. Verse 31. Therefore shall they eat the fruit of their own way and be filled with their own devices. Verse 32. For the turning away of the simple shall stay them, and prosperity of fools shall destroy them. Verse 33. But whoso hearkeneth unto me shall dwell safely, and shall be quiet from fear of evil. Purihin po natin ang salita ng Diyos. Amen. Ayan. So ngayon naman po, maaari na po tayong umupo at i-prepare po natin ang ating notebook, ballpen, and Bible. At mag-focus po muna tayo sa Word. Ayan. So, mapalad po ang mga taong iniiwan yung mga gawain upang unahin po ang Panginoon. Gusto po ba nating i-bless tayo ng Panginoon? Amen. Kaya unahin din po natin ang Word. Napaka-importante pong makarinig po tayo ng Word. At tinatawagan ko po si Itay upang ibahagi po ang kanyang salita ng Panginoon. Praise the Lord. Handang-handa na tayo sa salita ng Panginoon. Amen. Hallelujah. Colossians chapter 3, verse 1 to 4. So, I'll be sharing ng exposition dito. Ito in connection palagi yung aking sinishare sa inyo ay in connection with the second coming, with the last days, with the end time. Alright, so basahin natin Colossians chapter 3 verse 1 to 4. Baka maliliit. Ay, tama. If you then be risen with Christ, are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Set your affection on the things above, not on things on earth. For you are dead, and your life is hid with Christ in God. When Christ, who is our life, shall appear, then shall you also appear with him in glory. Amen. Praise the Lord. Nawa kasihan tayo ng Diyos at pagpalain sa kanyang mga salita. Buksan ng Lord ang ating spiritual eyes and understanding para lalo nating maintindihan ang verse ito, ang scripture na lagi nating nababasa. Praise the Lord. Sabi niya, if you then be risen with Christ. Now, hindi ito salita na nagbibigay ng pagdududan. Ganun ba? Ako ba ay kasama talaga? Kristiyano ba ako? No. Ito ay affirmation na ang kausap niya ay mga anak ng Diyos. Right? Na hindi naman kung talagang kayo ay kasamang muling nabuhay ni Kristo, ang implication ng delivery nito ay hindi ganun sa parang may pagdududa. Mas magandang itagalog na ito. Ngayon, alam ninyong kayo'y kasama ni Kristo na muling nabuhay, yan yung implication niyan. Yan yung mas malapit sa Tagalog na pagkakaintindi. Then seek those things which are above. So first of all, yung unang phrase na yan ay nagsasabi na ang kausap niya ang mga Kristiyano, nagsasabi na ang isang Kristiyano ay mayroong identity sa Panginoon. Importante ito. Maraming mga tumanggap sa Lord, but para silang si Juan, yung who am I? Parang nauntog. Di ba? Pag nauntog, na kakalimutan kung sino ang sarili. Alright? So, paano mo malalaman kung sino ka? Subjectively. Ibig sabihin, subjectively means sa mata ng Panginoon, sino ka? Ano ang nangyari sa iyo nang tinanggap mo ang Panginoon? Ang popular verse natin ay 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Amen. Yun. Isa sa mga nakita nyo yung mga nagla-life group doon sa ating manual, may isiningit ako doon na mga 2 to 3 pages, I think 2 to 3 pages yun. 2 pages yung new creation realities. Sa tingin nyo, hindi connected yon. Pero yon ay connected. Okay, doon sa ating manual.
Okay? New creation realities. Kasi maraming Kristiyano, pag tumanggap sa Lord, siyempre, alam natin yan, bagong panganak sa kaharian ng Diyos. Sometimes na-assume ko na ito rin yung audience ko kahapon. Yung kahapon kasi, every Saturday, meron tayong Sabbath school. Hindi tayo sa Batista. Sabbath school, meaning yung umaten. Okay, at doon, yung ibang preaching ay pinag-aaralan na at ginagamit para lalo nating maintindihan ang salita ng Diyos. Everyone is welcome. Okay? Libre naman. Kung kayo ay masipag-sipag, maaga na kayo sa prayer. And then, 8:30 to, dati 1 hour lang yan. Naging 8:30 to 9:30, naging 8:30 to 10:30 naman na. Tapos yung nabalitaan ko, may gusto na magbaon. Di ba? Okay. So, meron kayong pinaplano ata. Alright. Amen. Ang masarap kasi sa isang Kristiyano ay talagang yung nagsimula ng mauhaw sa salita ng Panginoon. Okay, yung ini-enjoy mo na hindi lamang yung praise and worship, but ini-enjoy mo na ang pakikinig ng salita ng Diyos at pag-aaral ng salita ng Diyos. No wonder why the first century church in Acts chapter 1, anong verse na yon? And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and in fellowship, in breaking of bread, and in prayer. Ngayon, yun yung, ano ba yun? Dapat mabilis yung pitik ng kaya mga brother, ha? Okay, sa Acts yun, Acts. Okay, so, ang mga Kristiyano nung unang panahon, daily, they continued steadfastly. Alright? Daily. Hindi ko pa na-perfect ha. With one accord. Ayun. Tama. Tama ba? Ano yung pinakita mo? Verse, yung next verse, yan yung maganda. Praising God and having favor with all the people, and the Lord added to the church daily such as should be saved. Yan yung naging resulta. Pero balik ka doon sa yung sinabi ko. Yan, 42. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine. Siyempre, ang apostles' doctrine, yan yung teaching ng Panginoon. Saan kukunin ng apostle ang teaching? Okay, mula sa Lord. Okay, so, and fellowship, and breaking of bread, and in prayers. So, at least 4 na activity. And we want to bring this life group level. Kasi mahirap gawin sa Sunday. Diba? Imagine yung daily. Diba? Fellowship, teaching, breaking of bread, prayers, every day. No wonder why ang mga patay noon nabubuhay. No wonder why yung mga may sakit na daanan ng anino ng mga apostle ay gumagaling. Kasi babad sila sa Word of God. Huwag na kayong huwag nyo nang patuloy yung mga nagsasabing ang himala ay lumipas na. May mga nagtuturo ngayon in the Christian circle na nagsasabing ang himala, hindi na raw sila naniniwala sa miracle at healing, alright, at casting out devil kasi nung nakumplito na daw ang Bible ay tumigil ng gumawa ang Diyos ng himala. Di ba? Mga Kristiyano yan. May iba dyan. Pastor, tinuturo yan. Ang logic natin doon ay ganito. Of course, may mga founding apostles. Pero, ang nakasulat sa Biblia ay, if you believe, these signs will follow them that believe. So, normal lang na hindi sila, walang makita sila na himala, kagalingan, at mga demonyong lumalayas kasi hindi nga sila naniniwala. Normal lang yon. So, huwag tayong mainis at magalit sa mga nag-iisip ng ganon. Huwag tayong maki-argue kasi tama ang Biblia. Amen? You believe, these signs will follow.
if you don't believe, no signs will follow. Ang mahirap lang, pag sinabi nilang lahat ng mga himala daw ngayon ay hindi sa Diyos, sa demonyo. Oh, yun na yung foul pag basketball. Ang isang problema ay kung si Satanas ay hindi pa tumitigil gumawa ng himala at supernatural at ang Diyos ay tumigil na gumawa, hindi yun ang Diyos ko. Yun yung Diyos mo. Di ba? Yung Diyos ng mga hindi nananampalataya. Amen. Imagine, si Satanas hindi pa tumitigil gumawa ng himala, ang Diyos tumigil na. Sinong Diyos yun? Di ba? Maling Diyos yun. Siguro yun yung Diyos na wala talagang kapangyarihan. At nakakalungkot na yan ang ipinapangaral ng ibang mga ngaral. But the Bible says that these signs will follow them that believe. Amen. Praise the Lord. So, nung ikaw ay naging Kristiyano at tumanggap sa Panginoon, you receive a new identity. At yung identity na yon ay identity in Christ. Yan yung number 1 na dapat maintindihan natin. Naturally, yung mga tumanggap sa Lord na bagong-bago lang, katatanggap lang sa Lord, maaaring nagsishare tayo, or maaaring matagal na tayo pero hindi natin masyadong naisapuso, or maaaring matagal na tayo pero hindi masyadong na-explain sa atin, right? You don't know yung dynamics ng new birth. Parehas lang ng isang badang sanggol na bagong panganak. Hindi niya alam paano siya nailuwal sa mundong ito. Tama ba? Kaya nga sabi ng scripture ng salita ng Diyos, as a newborn babes, desire the sincere milk of the word so that you will grow thereby. First Peter. Sa Peter yon. Sundan mo lang yung sinasabi ko. Yung outline ko dyan, kulang yan. Okay, so don't worry. So desire the sincere milk of the word. 1 Peter 2:2. Ayan o, as a newborn babes. Yan, kinakausap niya yung mga bagong panganak sa kaharian ng Diyos. Alright? As a newborn babes, bilang bagong panganak na sanggol, desire the sincere milk of the word. Amen. At nawala. Balik mo. So that you will grow, that you may grow thereby. Siyempre, pag bagong panganak sa Panginoon, ipinararal sa bagong panganak na sanggol. Alright. So, every Sunday, kung meron tayong nadadala na mga nasiran natin ng Word of God sa ating mga life group, okay, ang ipainom natin sa kanila ay ang dalisay na salita ng Diyos. Yung Hebrews chapter 6, verse 1 to 3, yan ay, ang tawag dyan ay the fundamentals or the foundational teaching of the doctrine of Christ. Yan yung apostles' teaching. Right. Therefore, living the principles of the doctrine of Christ, yan ay, sa Hebrews kasi medyo nag-advance na sila at paulit-ulit na nilang pinag-aaralan ang apostles' doctrine or the foundational doctrine of the teachings of Christ. Kaya nang na-master na nila, sabi ng teacher, right, let us go on to perfection. Pero ano yung content ng dapat pinag-aaralan ng mga anak ng Diyos? Yung foundational, yung fundamental teachings ng mga Kristiyano, yung sinabing daily, they continued steadfastly daily in the apostles' doctrine. Nandyan yun, 6 yan. Diba? Anong sabi? Not laying again the foundation of number 1, yan yung masterin natin, repentance from dead works. I'll give you a summary of that. Repentance from dead works, meaning, ang tao kasi, natural sa religion, ginagawa niya ang lahat para maligtas. Tama? Ang religion, yan ang itinuturo niya. Gagawa ng mabuti para makapasok sa langit. May mga magtatanong, ano ang nagawa ko para hindi ako makapasok sa langit? Ano ang gagawin ko para makapasok sa langit?
Yung dating pananaw ko noon ay, pag nagkasala ka ng 50 kilograms, dapat gumawa ka ng kabutihan na 50 kilograms para mabalansi. Ganon. Yung imagine, wala sa Bible yun, ha? Pero yun ang natutunan ko nung ako ay nag-aral ng religion. Based in religion pa, di ba? Parang penitensya yun, di ba? Bayaran mo yung kasalanan mo, tapatan mo ng mabuting gawa yung kasalanan mo. Ganon. Okay. So, why dead works? Kasi ang nakasulat sa salita ng Panginoon ay, even your good works, Isaiah, they are as filthy rags, keyword, alright, sa mata ng Panginoon. Maging ang iyong mga mabubuting gawa. But we are all as unclean thing. Tayong lahat na tao. Why? For all have sinned and fall short of the glory of God. Ha? And all our righteousness, mga mabubuting gawa natin, are like filthy rags. Mahirap mang aminin, pero because we are in an expository teaching, kaya yung filthy rags dyan ay yung gamit ng babae pag mayroon silang monthly. Yan yung meaning yan. Okay? And we all do fade as leaf. Yan yung cruelty of time. Na kahit mamuhay ka ng 100, para ka lang dahon ng punong kahoy na nalaglag. Short lang yan. And our iniquities, di ba? Like the wind has taken us away. Yung mga kasalanan natin, right? Yung dumaloy na kasalanan sa sangkatauhan. Romans chapter 5, verse 8. 8? Check. Romans 5:8. For by one man sin entered into the world, and death by sin. Not 5:8. 18. Sorry. 18 nga. Ayan. Okay. Pero pakihanap mo pa rin yun, King James. Ha? Therefore, as by one man sin, or by the offense of one, judgment came upon all men to condemnation. Even so, by righteousness of one free gift came upon all men unto justification of life. Pakihanap yung for by one man sin entered into the world. Same wordings yun. Medyo nalimutan ko ulit. Trying to practice. 5:17. For by one man's offense, okay, offense dyan ay sin. Death or separation, paghihiwalay sa Diyos, reign because of this one man. Sinong tinutukoy noon? Adam. Much more, they which receive abundance of grace of the gift of the righteousness shall reign in life by one, Jesus Christ. Kulang pa. Meron pang isang verse. Hindi pa yan yun. For by one man sin entered into the world, and death by sin. Yan yung connecting the dots. Na dahil sa isang kasalanan ng tao, okay, ang kasalanan ay pumasok, sa Romans 5 yan, ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan, at ang kamatayan ay pumasok dahil sa kasalanan. And then for all have sinned. Ayan. Ayan. Wherefore, verse 12 pala, memorize natin mabuti yan, mga tatlong parehas ang context na pag-exchange ko. Wherefore, as by one man sin, Adam, entered the world, and death entered the world by sin, yan yung connection niya, and so death passed upon all men. Yan yung kailangan kong connection, yung ang death ay dumaloy sa lahat ng tao. Yung death na yan ay separation from God. Okay? For that, all have sinned. Because of that, na mula sa kasalanan ng ating first parent, the federal head of humanity, okay, sync of DNA ng tao, dahil tayo ay tao, hindi unggoy. Amen? Amen? So, yung kasalanan ng first father as the federal
head of humanity ay dumaloy sa sangkatauhan. In short, tinatawag yan na original sin. That's why, balik ka sa Isaiah, ang nakasulat ay, even our righteousness, yung mabubuting gawa, ay maruming basahan sa harapan ng Diyos. Ayan yun, meaning ng, okay, our iniquities, yung kasalanan natin, nadagdagan pa dahil we are originally, nung hindi ka pa anak ng Diyos, meron nature of sinfulness sa tao. At yun ang naghihiwalay sa atin sa Diyos. Maliwanag? Okay. Pero ang Lord ay nagbigay ng solusyon at alam natin, yan yung gospel, mabuting balita, ebanghelyo, evangelion, good news. Why good news? Dahil, di ba? Alam natin na sa kabila ng ating kasalanan, Romans 5:8 now. But God demonstrated or commended His love towards us. 5:10. Yan, 8 pala. While we were yet sinners, Christ died for us. Nung tayo ay makasalanan pa, in the state of sin, alright, ang Lord ay pinili niya na iligtas tayo by dying sa cross of Calvary. Amen ba? Okay. Na yung sakripisyo na ginawa niya, okay, ay iniaalay niya ngayon sa bawat isa. At nung narinig mo yun, right, na the only way na ma-blot out, malinisan tayo mula sa kasalanan, okay, na mag-separate sa atin eternally from God, nakumbinsi ka, gumalaw ang Holy Spirit sa iyong puso, ang salita ng Diyos ay hindi babalik sa Kanya na walang nangyari, ipinangaral ang salita ng Diyos, na-touch ang iyong puso, depende sa readiness, kung anong klaseng puso meron tayo, fertile soil ba, o kaya'y daanan lamang. Dahil sa panalangin ng mga ibang tao sa'yo, God, these people are praying for you, at dahil sa grasya ng Panginoon, kumilos ang banal na Espiritu sa iyong puso, it opened your heart at na-realize mo, I need to repent. Amen. At nung ikaw ay nagsisi, nagbukas ang pintuan. Now, this is the gift of God. That's the grace of God. Ephesians chapter 2, verse 8 and 9. Amen ba? For by grace you have been saved through faith. It is not of yourself. It is the gift of God, so that no one can boast. Sapagkat sa biyaya ng Diyos, kayo ay nangaligtas dahil sa pananampalataya, hindi sa inyong mga sarili. Ito ay regalo ng Diyos upang walang makapagmalaki kahit isa. Oh, hallelujah. Kaya nung sabi ng mga ngaral, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. John chapter 1, verse 1, di ba? And this Word became flesh and dwelt among us. History, ang Panginoon ay nabuhay dito sa lupa for 33 and a half years. And then, pinako sa krus, muling nabuhay, inilibing, muling nabuhay, bumalik sa langit, nakaupo sa kanang kamay ng Ama, meaning in the authority and power of the Father. Narinig natin ang Ebanghelyo, at sabi ng mga ngaral, John 1 verse 12, but as many as received Him, to them give He the power to become the sons of God. Natapwat sa mga nagsitanggap sa Kanya, ay binigyan niya ng karapatan maging anak ng Diyos. So hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Lahat ng tao ay nilikha ng Diyos. Pero hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Listen to John chapter 1 verse 12. But as many as receive Him. Now, ano yung word na receive Him? Receive Him as what?
Lord and King. Alright? Pag tinanggap mo ang Panginoon si Kristo as your Lord and King of your life, then He will become your Savior. Amen. Praise God. At pag, ano sabi niya doon? Pag tinanggap mo siya sa iyong puso, siya yung hari enthroned in your heart. Diba? Lord, kasi lagi natin sinasabi, dapat relasyon sa Diyos, hindi religion. Anong klaseng relasyon? Mag-ingat tayo sa pagsasabi ng word na relasyon. Yung ibang tao, iba ang naintindihan nila dyan. Tama? Lalaki ako, makikipagrelasyon ako. Yeah? Kay Jesus. Woo! Di ba? Yeah? Pag sinabing Lord, ano ang relasyon natin sa Kanya? Servant tayo. Di ba? Lord and servant relationship. Pag sinabing King of my life, we are the subjects. Tayo'y tagasunod. Amen. And we, automatic, anong mangyayari yan? Pag tinanggap mo siya, hari ng iyong buhay, Panginoon ng iyong buhay, verse 12, you automatically may nangyayari. 2 Corinthians 5:17, if any man be in Christ, ang sino mang taong na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Now, hindi na observe masyado yan. Even if you look up to the mirror, pagtingin mo, pagtanggap mo sa Lord, ikaw pa rin ang nakikita mo. Tama ba? Now, dahil ba walang pagbabago sa mukha mo, pero yung iba, mayroon. Talagang ngumingiti. Yan yung katabi nyo kung marunong ngumiti. Hallelujah. Sino dito ang hindi pa ngumingiti isang linggo na? Mahirap yan. Mahirap yan. Well, yung iba parang wala naman. Pero yung iba talagang may na-experience, it doesn't matter. Ang importante dito, narinig mo ang tamang mensahe ng salita ng Diyos, tama ang pagkasabi sa iyo ng mensahe, nabuksan ang puso at isipan mo, kumilos ang banal na Espiritu sa iyong puso. Right? Amen? At yan yung meaning ng sinasabing, you must be born above. Yan yung hindi naintindihan ng maraming tao. Siyempre, hindi pa nila na-explain masyado. Okay? Noong John chapter 3 verse 3, akala ng mga maraming tao, anong religion mo? Born again ka? Born again? Hindi religion ang born again. Makinig po kayo, mga nanonood sa online. If you are not in the church, if you are unchurched, right, and you are not listening sa mga, at it so happens na naririnig nyo ang mensaheng ito, born again is not a religion. Ano ang born again? Yung sinabi ni Jesus. You must be born again. John chapter 3. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Yung word not see doon, you cannot understand. Oh, I see. Anong nakita mo? Oh, I see. Meaning, ngayon, naintindihan ko na. Tama ba? Except a man be born of water and spirit. Ano yung water? Kung spiritual birth yan, ang water diyan ay spiritual water, meaning ang salita ng Diyos ay tubig. Amen ba? And spirit, capital S, Holy Spirit, yan ang ating kumadrona. Ang nagbo-born again sa'yo, hindi tao. Huwag mong sabihin, na-born again ko siya. Right? Ang magpapanganak na muli sa'yo ay ang Holy Spirit sa kakaharian ng Diyos. Yung word na again doon, hindi repetition, napapasok sa tiyan ng ina tulad ng iniisip ni Nicodemo. Ang sabi ng Panginoon, you must be born above. Ang ginamit na word ay anazden, meaning above, into the kingdom of God. So, yung sanggol ba, yung ipinanganak, alam niya ang nangyayari? Wala. Ang alam lang niyang gawin, umiyak. Basta buhay yan. Tama ba? Ang next dyan, ang kanyang next na activity, uminom ng gatas, pagkain. Tama ba? So yung gatas ay food in liquid form.
So ang salita ng Diyos ay dalisay na gatas na tayo ay lalago. Amen. Praise God. Kaya balik tayo sa 2 Corinthians 5:17, if any man be in Christ. Nandun pa tayo sa identity. In Christ. Ano identity mo? I am in Christ. Paano? I receive Him as my King and my Savior and my Lord, and He is now my Savior. Savior from what? Savior sa eternal separation sa Diyos. Yung walang hanggang paghiwalay. Nakakatakot. Paghiwalay ang isang tao sa Diyos, spiritually, hiwalay sa Diyos. Pag siya'y namatay sa laman, nahiwalay ang kanyang kaluluwa, espiritu sa kanyang laman, he will go to eternal death. Walang hanggang kamatayan o walang hanggang paghiwalay sa Diyos. Yan ang hindi nare-realize pa ng marami. That's why dapat may mga ngaral. So if any man be in Christ, he is a new creation. Ang original word na ginamit sa new creation ay, he is a new species. Meaning, bago talaga, new heart, new spirit. Hindi niya sinabing he will be renovated o he will be reformed. Hindi ginamit ang word na reformation or transformation. Although ang effect ng kapanganakan na muli ay transformation. Yan yung effect. Mata-transform. But, merong inilagay na bagong espiritu ang Lord sa iyo na kawangis ng Panginoong Hesukristo. Created in true holiness, true righteousness and holiness. Okay, check. Created that new man, put off the old man and put on the new man. Yan. Alright? So, may bagong tao na inilagay sa iyo, which is created in the image of God. Ikaw yon na bagong espiritu, bagong puso. Created in true righteousness and holiness. Na ang new spirit na yan, new man na yan, you become a new man, ay nilikha. Ayan. And that you put on the new man which after God is created in righteousness and true holiness. So yung new person mo, yung new man mo dyan ay kawangis na ni Kristo sa katuwiran at kabanalan. Amen! Although hindi pa nagmamanifest dahil bata pa, kaya inaalagaan natin na lumago. So importante ang life group. Hindi lang sa kainan yon. Maganda. Amen ba? Okay. Kainan sa spiritual din. So, uli, yung ini-announce kanina dito, if you still don't have a life group, find your group. Okay. Hanapin nyo yung ating mga lingkod ng Diyos na they are willing to give their life, their time to teach you the Word of God so that you will grow thereby. Di ba? Amen? Okay. So, importante yung ating identity with Christ. You are not of this world anymore. Ikaw na ay citizen of heaven. Nadagdagan na ang citizenship natin. Bakit? Filipino citizen. Yung iba dito, dalawa, dual citizen, senior citizen. Pangatlo, heavenly citizen. Wow! Tatlo na. Amen! Sorry sa mga hindi pa senior, wala pa kayong 20%. Hallelujah. Amen ba? Praise the Lord. So, bakit identity with Christ? Bakit hindi identity with Muhammad or Shinto or Buddhism? Maraming founder ng religion. And I assume ang religion is something like the initiative of man to find God. Maganda ang objective. Kaya may mga founders at maraming mga followers. Pero, lahat ng mga founder na yon ay patay pa rin hanggang ngayon. Maging sila hindi malabanan ang kamatayan.
But praise be the name of the Lord. And glory to His name, kasi ang Panginoon Kristo, on the third day, He rose again from the dead. Amen. 1 Corinthians chapter 15, verse 1, 2, 3, 4. Ito yung summary ng Ebanghelyo. Yung summary na dapat ipangaral sa iba. Summary ito, pero malaman ito na isiner natin ng tamang-tama. Praise God. Sabi ng Panginoon, if I will be lifted up, I will draw all men unto me. Corinthians, chapter 15, Brad. Chapter 15. And the gospel that I have received. Moreover, brethren. Oh, yan yung simula niya. 1 Corinthians chapter 15, I think. First. Okay. Mas maganda yung dito at mabilis sana, kaya hindi na kayo masyadong tumingin sa cellphone ninyo. Ako, I want to quote it na para at least makita nyo, ay, nandun pala yan. Yung verse na yan. 1 Corinthians chapter 15, verse 1, 2, 3. Check mo. So, you have a new identity. Amen ba? Amen? Yan yung number 1 dyan. Okay. At ang verse natin, 2 Corinthians 5:17. Paano nangyari? Dahil sa gospel of our Lord Jesus Christ. At ang gospel na yan, ang pinaka-powerful na element ng gospel, the resurrection from the dead. Amen. Ang sabi ng salita ng Panginoon, sinabi rin niyo na Apostle Paul, tayo na ang pinaka-kawawang tao kung ang Panginoong si Kristo hindi muling nabuhay mula sa mga patay. Pero dahil siya'y muling nabuhay, amen? Praise God. Tama ba? Hindi umaalis itong natin. Okay. 15:1-9. Ayan yung sinabi ko, if in this life only we have hope in Christ, we are all men most miserable. Pero verse 1, 2, 3 muna. 1, 2, 3. Yan. Moreover, brethren. Yan. Ang tinatandaan ko lang kasi yung simula eh. Okay, so moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preach unto you, which also you have received, wherein you stand. Ito yung ebanghelyo na tinanggap ko at ko ring ibinibigay sa inyo at inyong kinatatayuan. Alam niyo ba ang inyong kinatatayuan? Sa pananampalataya? Amen? Okay, verse 2. Summary. Ano ang summary ng gospel na ito? By which also you are saved. Itong ebanghelyo na ito ay naliligtas kayo. You are saved. You are saved. Saved, past tense. Naligtas kayo if you keep in memory. Importante yan. You keep in memory meaning after you are born again, naintindihan mo, na pag-aralan mo. Okay. Yung ipinangaral sa'yo, hindi yung laging Kristiyano ako, tiwanggap ako sa Lord, atin ka, pero hindi mo naintindihan kung bakit. Tapos mamaya, may nag-invite sa'yo, nandun ka naman sa iba, mamaya, nag-invite sa'yo, mas aircon doon, mas malamig doon, kasi mainit dito sa bandang harap, di ba? Ganon lang magparinig. Okay, unless you have believed in vain. Kasi pag hindi mo naalaala at naintindihan kung paano ka naging Kristiyano, you believe in vain. Yung paniniwala mo ay parang walang kwenta. Okay, nasayang. Verse 3. Verse 3. Hallelujah. Isang iniklikan lang yan. Verse 3. For I delivered unto you first of all that which also I received. Ito yung aking sinasabi sa inyo. How that Christ died for our sins. Palisin mo na kita kasi ikaw ang attention. Ganyan. Okay na yan. Yan, okay na yan. Hallelujah. Hindi naman masyadong mahilig sa malamig. Hindi ko kanyo. For I delivered unto you first of all that which also I received.
I am delivering to you yung tinanggap ko, how that Christ died for our sins according to Scripture. Ha? Hindi ito haka-haka. According to Scripture. Saan yan? Isaiah 53. Huwag ka lang kayong pumunta doon. Next verse. Basta isulat nyo lang kung natamaan ng konti. Okay. Verse 4. So Christ died for our sins according to the Scripture. Next. He was buried. Now, may mga ibang nagtuturo, ang Panginoon Kristo daw hindi namatay. Nahimatay. Nahimatay. Daw. Tapos nung inilagay sa kuweba, bumangon. Yan yung mga ayaw talagang maniwala. Yung iba naman, ang in-spread na lie ay ninakaw ang kanyang bangkay. Maraming kwan. After the resurrection of the Lord, maraming lumabas na chismis. Para yung mga tao mapigil lumapit sa tunay na Diyos. Anyway, and that He was buried and that He rose again the third day according to the Scripture. So hindi ito, hindi ito yung parang aksidente or hindi ito yung parang ginawa-gawa lang. Pag sinabing according to Scripture, referring to the Old Testament, matagal pa na propesya na. At siya lang ang naka-fulfill yun. 100, meron akong compilation ng 100 scriptures fulfilled in Christ. Through Christ. Ang pinulfill ng Panginoon Kristo. Next, may nakakita ba, Pastor? Nung siya ay muling nabuhay. Tingnan natin. And that he was seen of Cephas. Sino yan? Si Peter. Then of the 12. Pasensya na sa mga babae. Hindi masyadong nire-record. Di ba ang unang nakakita, mga kababaihan? Okay. So, maintindihan nyo lang bakit in kultura nila noon, strong yung witness ng mga nagdududa. Ano? Kasi yung mga babae hindi nagdududa. Itong si Peter, nagdududa yan. Pero pag naniwala ang lalaki, matibay. Tama ba? Totoo ba madaling manampalataya ang mga babae kaysa lalaki? Bilangin nyo lang ang mga babae at lalaki dito. Tingnan nyo. Pag lalaki, konti. Kasi mas mabilis yung babaeng manampalataya sa Diyos. Tama? Sila ang maraming trabaho sa bahay. Sila ang mahirap mag-budget. Diyos lang, Diyos yan. Yung lalaki, mahirap maniwala yan. Totoo yun. Hindi, madalang tumawag sa Diyos kasi nasa barkada. Pero, bawi tayo. Pag nanampalataya ang lalaki, sulit. Totoo yan. Lalo na pag nag-praise and worship. Mga nanonood, totoo yan kahit sa mga online natin. Yes, that's true. Kaya noon, ang tinatawag na mga jewel ay mga babae. Iba na ngayon. Ang jewel ngayon, lalaki. Kasi ang jewel mahirap hanapin. Tama? Ang hirap. Mamaya na. Baka makuha ang oras ko yun dito sa sasabihin ko. Ito na lang. After that, he was seen of above 500 brethren. Hindi lang 12. Pagdating sa witness, yung pagsasaksi ka ng isang event, nai-establish ang truth 2 to 3 witnesses. Amen? Pero dito, hindi lang 12. 500 brethren seen him at once, of whom the greater part remain unto this present, but some are fallen asleep. So ang timing niyan, yung sinulat yan. Okay? Yan yung ibig sabihin niyan. Okay, so, why Christ ang aking identity? Kasi wala na akong ibang mapuntahan. Wala akong ibang mas mataas pa. Walang relihiyon, walang tao
at maging yung darating na Antichrist, wala yun. Amen ba? Siyempre, ang Antichrist, ang gagawin lang niya, deception. Pero ang mga aral ng salita ng Diyos, hindi madidisib yan. Ang gagawin ng kaaway, gagawa ng mga himala ng higit pa, na kung pwede lang, yun. Kung pwede lang, ay madaya niya pati mga pinili ng Diyos. Kung pwede lang. Sabihin ninyo, hindi pwede. Amen. Hallelujah. That's why importante ang aral ka ng salita ng Diyos. Amen. Praise the Lord. At ano yung apat na importanteng ginagawa? Number 1, steadfastly, they continued in the apostles' doctrine. Number 2, in fellowship. Oh, amen. Number 3, breaking of bread, communion. And number 4, prayer. Yun ang activity na wag inineglect sa life group natin. Amen ba? But do not forget the assembling of one another. Pwede yun. Hebrews 10. Diba? 25, tama ba? Alright. So, ano ang ibig sabihin? Yung verse natin doon sa, if you be then risen with Christ. Ngayon, magkakaroon na ng meaning yan. Kung kayo ngayon, datapwat kayo nga, ay kiniklaim natin na kasama kong muling nabuhay ang Panginoong Hesukristo, ano ang dapat gawin ng isang nagpapatuloy sa Panginoon? Ano ang dapat gawin ng isang taong na kay Kristo? Ayan. Ang sabi diyan, seek those things which are above. Hanapin mo ang mga bagay na nasa taas. Di ba? You must be born above. So, ako pwede kong sabihin, know your citizenship. Mas madaling intindihin. Amen ba? Kung ikaw ay pinanganak above in the kingdom of God, sa kaharian ng Diyos, alright, amen ba? Then you are a citizen of heaven. Pag citizen ka ng heaven, di ba pag ikaw American citizen, American citizen na, ano ang rights ko dyan? Ano ang aking mga privileges? Tama ba? Tama ba? Sinong gustong maging Iranian citizen? Ayaw nyo sa ngayon, di ba? Sa ngayon lang yan. Well, ang ibig kong sabihin, when you are a citizen of a country, you must know your rights and privileges. Yung mga senior citizen, may rights and privileges yan. Amen ba? Tama? Welcome me. Hallelujah. Iba, hindi na alam yung sinasabi kong iba. Kahit senior citizen ka, pag hindi mo alam yung power ng ID, wala rin. Sayang yung 20%. Hindi mo ginamit. So, pag sinabing seek those things which are above, hanapin mo yung rights and privileges mo. Know your citizenship. In other words, practice your full citizenship. Amen ba? I am a citizen of heaven. Therefore, ano ang mga privileges mo pag citizen ka ng kalangitan? Amen. Now, hindi ibig sabihin na iiwanan mo na ang mundo at No. Ang ibig sabihin ng seek those things, know your citizenship, rights and privileges, kasi mas mataas ito. Mas maganda ito kaysa dito sa panglupa lang. Ang ibig lang sabihin nito ay, alright, saan yung above pala? Saan yung above? Where Christ sit on the right hand of God. Amen ba? Baka yung above ninyo, third floor lang o second floor, ha? Okay, o sa dingding lang. Above kung saan nakaupo ang Panginoon Jesucristo. Amen. And then, dinagdagan niya, set your affection. Affection. Ano yung affection? Hindi lang love yan. Your attention, your love, your time. Di ba? Affection meaning, kahit wala ka doon sa lugar,
nandoon ang puso mo. Yan yung mga nagsasabing, nagtatrabaho sila sa abroad, pero ang puso nila na Pilipinas. Tama ba? Yan yung expression na yan. My affection belongs to. Di ba? Parang kwan yan eh. Yung affection, parang si Solomon. Daming nagbigay ng mga prinsesa sa kanya. Pero meron siyang nagawang Song of Solomon. Kasi meron siyang naibigay niyang affection niya doon sa iisang babae na yun. Oh, yan yung mga nag-aaral sa Bible School. Yan ang Song of Solomon, yung pinag-aaralan nyo ngayon. Tama ba? Sino nag-enjoy? Hallelujah. Song of Solomon. Meron pang atang one session. Alright. So set your affection on the things above, not on the things on earth. Dito pa lang sa word na ito, maliwanag na dapat naintindihan natin, yes, hindi mo iiwanan ng pagkain sa lupa, bahay sa lupa, sasakyan sa lupa, panglupa, pero these are not of eternal value. Bakit kailangang ilagak mo ang iyong buong puso, isip, your affection sa mga bagay sa makalangit? First of all, hindi mo magagawa yon kung hindi mo alam ang mga makalangit na bagay. Amen ba? At hindi mo alam yan, alright? Hindi mo mailalagay ang puso mo pag hindi mo nakilala ang Panginoon, sino ka sa Panginoon, at ano yung citizenship mo, ang puso mo hindi lilipat doon. Kaya maraming Kristiyano, worldly. Namumuhay ng dalawang identity. Worldly. Prinsipyo ng mundo ang ginagamit, hindi prinsipyo ng Diyos. Now, we are in the world, yes, but we must not be worldly. Magkaiba yun, tama? Pag citizen ka ng langit, you are now a stranger on this earth. You are now a traveler. You are now journeying. Amen ba? And dapat, alam mo yon. Ulitin ko, alam mo kung sino ang nagligtas tayo, alam mo kung sino ka kay Kristo, at alam mo ang citizenship mo. So, when you know that, ang puso mo pwede nang lumipat doon kasi alam mo na. The things of heaven, the things that are above, are eternal in value. Walang pwedeng pera na katapat ng mga bagay, amen, na binibigay ng ating Panginoong Hesukristo. Amen ba? Baka hindi ko matapos. But, bilisan natin. You are dead. Akala ko, Pastor, pag na-born again ako, may bagong buhay at buhay na ako. Bakit now sinasabi, you are dead? Okay, tingnan natin. Saan yung you are dead? So, ulitin natin ha. Dapat baguhin natin ang ating utak. Dapat may bago kang mindset. At ang pinaka-powerful verse na lagi natin ginagamit dyan ay Romans chapter 12, verse 1 and 2. Dapat ngayon, memorize nyo na yan. I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable unto the Lord. For this is your reasonable service. Amen. But do not be conformed to this world, but be transformed. Yan yung result. But be transformed. Result ng pagiging naipanganak sa kaharian ng Diyos. Be transformed, process. Be transformed, effort. Be transformed, gawin mo. Be transformed, effort natin. Ano yun? But be transformed by what? The renewing of your minds. See? Mababago ang utak natin. Alright? Renewing of your mind. Bakit? Pag hindi na-renew ang mind mo, you cannot prove. You cannot understand. You cannot see, ano yun? Yung good and acceptable and perfect will of God. Maraming Kristiyano, dahil walang renewed mind, hindi nila alam ang kalooban ng Diyos sa totoo lang. At totoo lang. So they are in limbo. They are in parang lutang.
Kristiyano pero lutang, hindi alam kung sa Diyos o sa mundo. Hindi niya alam. Pero tayo na natuturuan ng Word of God, tayo na nagpapatuloy sa Word of God, tayo, mahirap magsalita kasi sometimes lang. There was a time na every Sunday, ginagamit lang ang Sunday para pampalakas loob. During the whole week, nandiyan ka, babad ka sa mundo. Kaharap mo mga tao, hindi balik kung mga taong support group, mga taong nakikikumpit sa'yo kung pwede lang apakan ka. Di ba? Gano'n. Wala dito yan siguro. Na-experience yun, hindi. Every day is like, yung tinatawag nilang rat race. Every day is like, you are trying to fight gravity. Nagkaroon ako ng problema. Anong klase ng problema? Grabe. O, di ba? Gravity. At least tumatama ng konti yung joke ko kahit wala sa context. Every day, there is the law, what we call the Murphy's Law. Ano yung Murphy's Law? Narinig yun na yan? Okay, if it can fail, it will fail. And every day, kailangan labanan mo yun. Wala na nga akong ginagawa eh. Bakit bumaho pa ako? Wala kang ang ginawa, kaya bumaho ka. Huwag kang mag-toothbrush ng isang linggo. Wala kang gagawin. Huwag kang maligo ng isang buwan. Wala kang ginagawa. Andin mainis ka kung bakit ka bumaho? Hindi ibig sabihin na wala kang ginagawa, walang nangyayari. May nangyayari dyan. Ba? It's called Murphy's Law. Or it's called, sa mga scientific mind, or mga engineers, the second law of thermodynamics, entropy. Na dahil sa kasalanan na apektuhan ang mundo, unti-unting nagdadisintegrate ang material world na ito. It's temporary. That's why we need to transfer our affection on the things that are permanent. At yan ay sa Diyos. Amen ba? But you cannot know. You will not know ang kalooban ng Diyos. Kahit magaling pa yung preacher, magaling pa ang magturo, pag hindi na bago utak mo, mayroong lens sa mata na kahit dry na ang mga damo sa kinalalagyan mo, ang tingin mo green kasi yung sunglass mo green. Kaya? If you have filter in your mind, ano yung filter na yun? Yun yung isinuot ng mundo sa'yo. Nang paniniwala mo, ang kagalakan, ang kaligayahan ay nandito lang sa lupa. Yun yung filter. Na ang paniniwala mo, pag-iisip mo, pag nagbibigay ka, nababawasan ka. Yun yung filter. Tanggalin natin lahat ng filter. Through the Word of God, if you know the Word of God, if you understand the Word of God, you know the principle of the Word of God. Ang dami niyan. Number one na principle na kailangan huwag niyong kaligtaan. Build your house upon the rock. Amen. Anong ibig sabihin nan? Metaphor ba yun? Yes. Ang ibig lang sabihin ay, pag narinig mo ang salita ng Diyos, gawin mo. Kasi pag hindi mo ginagawa, para kang nagtatayo ng bahay sa buhangin. Yan nyo. Paborito mo talaga yung pastor? Yes. Ano yun? Sabi ng Panginoon, give and it shall be given back. Hindi kayang intindihin yan ng mga makalupang utak. Ano yun? Binilik sa paano yun? They cannot understand. Pero yung mga farmers, naintindihan yan. Na pagtanim ka ng isang sakong palay, ang babalik sa'yo, kalahating sakong palay. Tama ba? Pag may bagyo. Hindi. Alisin mo yung bagyo. Alisin mo yung climate change na yan. Pag nagtanim ka ng isang sakong palay, ilan ang babalik? Farmers? 50 kabans. Pag dalawa, 100 kabans. Wow. Nagtatights yun, ano? Amen! Hallelujah! Oh, alam ng farmer ang ibig sabihin. Kung nagtanim ka ng isang kamatis, aani ka ng ilang kamatis? Isang buto na lang ng kamatis ang itinanim mo. Aani ka ng isang buto din?
No, at least isang puno na maraming bunga. Amen ba? Now, some people don't understand the principle. Kasi hindi tama ang puso. May principle sa above, sa Word of God, sa Kingdom of God, na so much wealthy, so much rich ang Panginoon. At pag ginamit natin yon, pinag-aralan natin yon, ina-apply mo yon, totoong yayaman ka, hindi lang sa lupa. Yung sa lupa, epekto na lang yan. Ang tunay na kayamanan ay kayamanan sa kalangitan. Amen ba? Praise the Lord. So set your affection on eternal realities, not on the physical which are temporary, dahil lugi ka, kapatid. And then last, you are dead. Okay? You are dead in Christ. Galatians chapter 2 verse 20, I am crucified with Christ, nevertheless I live. Yet not I. The life that I live by the faith in the Son of God. Tama ba? The life that which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God who loved me and gave Himself for me. I am crucified in Christ. Amen. Praise God. Ano pa ang pwedeng verse natin dyan? Praise God. Colossians chapter 2 verse 20. Ano ba? Paki-check. Colossians 2:20. Wherefore, if you be dead with Christ, kung kasama kang namatay, naipako sa krus at namatay, nakasama si Kristo, meaning your faith, I am in Christ. Kaya yung nangyari sa kanya sa cross, nangyari na rin sa akin, muli siyang nabuhay, may bagong buhay na rin ako. Sabi niya, anong sabi diyan? Dead from the rudiments of the world. Dead from, saan ka namatay? Sa paghahari, elementary or principle ng mundong ito. Why? As though living in the world, are you subject to ordinances? Hindi ka na sakop ng sistema ng mundong ito. Meaning, you can go above. Hindi mo dinideny yung powers of this world like gravity, physical. Hindi mo dinideny na there are still sickness in this world, yes. But, na-receive mo may na-receive kang bago. A higher kind of life. A higher kind of law. Yung the law of the Spirit of life in Christ Jesus. Nasa Romans chapter 8 yan. For the law of the Spirit of Christ of life in Christ Jesus has set me free from the law of sin and death. Example, gravity. Ang gravity, kahit sa pumunta, mag-jump dyan, babalik at babalik ka sa lupa. Tama ba? Kaya naka-experience na, nag-shoot ng bula, tapos yung bula natigil sa taas. Meron na? Meron na? Meron ako nakita, pinicture kasi yun. Yung bula na sa taas. Pero, yung actual, real life, talagang bababa yan, gravity. Amen? Sino nagsasabing very powerful ang gravity? Meaning, kung one-story building, nahulog ka, hindi masakit masyado. Pilay ka lang. Tama? Pag 3-story building, mas malakas. Tama? Pag 10-story building, sobrang lakas yung patay ka na talaga doon. Kaya may nagsasabi na, sa sobrang taas, malakas ang lagpak. Tama ba? Now, but, merong power na pwedeng labanan ang gravity. The Wright brothers. Sino yung mga Wright brothers? Yung mga brothers na hindi wrong. Tama? Joke. Okay. May W yun sa simula. Okay. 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 Nung naimbento ang eroplano, noong unang panahon, imposible ang bakal lilipad. Tama? Noong unang panahon, imposible ang bakal lulutang sa tubig. Pero later on, na-discover nila how to overcome gravity. Sa tubig, buoyancy. Sa airlift, di ba? Yung aerodynamics, na pag ang bakal, may engine so fast, at tama ang kanyang shape, aangat siya at lilipad. Yun yung nagsimula ang airplane. Can you stay? Balloon na lang, balloon. Simple, balloon. It overcomes gravity. So ngayon, ang buhay ni Kristo na nasa atin, kaya niyang labanan ang gravity of sin. Amen!
kaya niyang labanan ang curse of the law. At yan yung new creation reality. That's why, hinihimok ko kayo sa araw na ito, sa oras na ito, from this day forward, simulan natin i-change ang ating priorities. Simulan natin yung mindset natin ilagay sa taas. Amen ba? Simulan natin, praise God, to set our affection and our mind to the things above, where Christ has seated. For we have been dead to the principles of the world. We are now alive to the principles of the kingdom of God. Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Hindi ka maghihirap, kapatid. Lalo kang pagpapalain ng Diyos, dahil sinabi niya, hindi lang buhay na walang hanggan, kundi masaganang buhay. Tayong lahat tumayo, and let's pray. Praise be the name of the Lord. Hallelujah. Lord, maraming salamat sa oras na ito. We praise you, we glorify you, we thank you for the word na aming narinig. Thank you, Holy Spirit, you are our teacher. We bless your holy name, Lord Jesus Christ, our Master, our Savior, our King. We exalt you. Thank you, Lord God, sa iyong mga pangako. They are all yes and amen. We bless your holy name. We thank you, Father God. Hallelujah, for such a beautiful, oh God, story of redemption na ibinigay nyo sa bawat isa sa amin. And we continually bow down and bless your holy name, humble ourselves before you. You are great in our lives, and we'll continually serve you. Hallelujah, until the end. So Father, right now, as an expression of our love and loyalty, devotion to you, hallelujah, we will obey you through this communion, Lord God. As we take this communion, Father God, we are expressing the breaking of bread, the fellowship, and praying for one another, and especially, Lord God, yung pag-aaral ng iyong salita. So right now, Lord, we ask you to continually be with us with your Holy Spirit. Thank you, Lord. And manifest your Holy Spirit in our midst. We bless this bread and wine. We bless, oh God, everyone who will participate with this, na ma-receive namin, Panginoon, lahat ng virtue connected to this communion. You have commanded us, O Lord God, to break bread in remembrance of you. And in obedience to that command, to that ordinance, Father God, right now, hallelujah, we will receive this as we distribute the bread. Bless this, O God, in Jesus' name. Amen. Amen. Manatili po tayong nakatayo para sa declaration of tithes. At tinatawagan ko po si Brother Josiah. And sabay-sabay po tayong mag-decree and declare po sa ating tithes and offering. So, Father, we realize that you are our source. You are therefore the source of all our blessings. So we give our tithes and offerings unto this day as a token of our love and appreciation for you, and for your love, grace, mercy, and your blessings upon our lives. We give and commit them unto you, not grudgingly or of necessity, but we willfully and joyfully give them unto you. For your word says that you love those who are cheerful givers. You instructed us to bring all the tithes and tithes into the storehouse and prove you. So, Father, as we give our tithes and our offerings, we thank you for proving yourself strong in our lives with your open windows of heaven blessings. Father, we confess your word that all our needs are met according to your riches and glory. We have all sufficiency in all things. All our bills are paid, and we have plenty left over. We also confess your word that we are blessed exceedingly, abundantly, and above all that we can ask or think, spiritually, physically, socially, and financially. Father, because we are a tither and a giver, we also thank you for the rights and privileges
you have given unto us to decree your word over our lives. We therefore decree that we are blessed coming in and blessed going out. We are blessed in the city and in the field. We are blessed in our finances and blessed in the storehouses of our savings. We are blessed to be the head and not the tail. And we are blessed to be above only and not beneath. As we give our tithes and our offerings, we thank you for blessing them be multiplied and given back unto us. A good measure, pressed down, shaken together, and running over shall you cause them to be multiplied and returned unto us from the north, south, east, and west. Father, you also said in your word that as a result of our obedience to bring you our tithes and our offerings, that you would rebuke the devourer for our sake. Therefore, Satan, by the authority of the word of the living God, we decree and declare that you are rebuked from our home, family, health, and finances. We also decree that you are off limits to every area and aspect of our life, spiritually, socially, and financially, by the authority of the name of Jesus Christ. Now, Father, as we commit our tithes and our offerings to you, we receive the promise of your blessings over our life. We speak your word that no demon in hell shall be able to hinder, delay, or stop your blessings upon our lives. And we pray that you would use our tithes and our offerings to help establish your word in the earth realm, cause lives to be delivered and changed, and bring the harvest of souls into the kingdom of God. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. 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 So malaya po tayong magbigay po ng ating tithes and offerings sa harapan po. Amen. So bago po tayo dumako po sa praise and worship, humanap po tayo ng kapareho at kapareha upang magpanalanginan po.
Hallelujah, Panginoon. We worship you, Lord God. The whole earth declares your glory. Lifts your praises, Panginoon, on high. Kaya kami narito, Panginoon. Tayo narito. Lahat para itaas ang ngalan ng ating Panginoong Diyos na buhay. Amen. Hallelujah. The whole earth is full of your glory, Lord. We declare, we sing, hallelujah. The whole earth is full of your glory. Sing. The whole earth is full of your glory. The whole earth is full of your glory. The whole earth is full of your glory. You reign victorious.
papuri, pagsamba, Panginoon. Hallelujah, yes, Lord. We worship the true God, the God who sees, the God who loves. Salamat, Panginoon, sa aming mga narinig na salita mo, Panginoon. Kami na-remind, Lord God, sa pag-ibig mo sa amin, Panginoon, sa grasya mong nag-uumapaw, O God. Hallelujah, sa purpose, Lord, ba't kami naririto, Lord God. Thank you, Lord. You have reminded us who you are, O God. A God not created by human hands, not limited, O God, but all-powerful, all-knowing, almighty God. Dakila ka, O God. Dakilang yung mga gawa, Panginoon. Hallelujah. We give glory to your name, O God. We exalt you, Lord. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on
God alone, Panginoon. You are Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, Jehovah Shalom, Jehovah Rapha, oh God. You deserve the praise, Panginoon. Hallelujah. Sa oras pong ito, Panginoon, we worship you and praise you. We lift up our family, whole family in the name of Jesus. Sa oras pong ito, Panginoon, kami po'y may lakas ng loob na lumalapit sa inyo sa araw na ito dahil alam po namin na ibibigay ninyo ang anuman hingin namin sa iyong pangalan sapagkat ito'y kalooban niyo, Panginoon. At dahil sinabi niyo rin, Panginoon, kung mananatili kami sa inyo at yung salita'y mananatili sa amin, hingin po namin ang anuman ito po'y pagkakaloob mo, Father God. Kaya sa oras pong ito, Panginoon, kami pinagtitiwala sa inyong mga salita na ito'y mangyayari sa pangalan na Jesus. Kami po'y naniniwala at nagkakaisa sa araw na ito, Panginoon. At nananampalataya, Panginoon, na kami, na sa oras pong ito, kami na po'y nagpapasalamat dahil tunay nga ng kalooban mo. Sa aming family, ay as for me in my house, we will serve the Lord. Tunay nga, this is your will, Panginoon. Kaya salamat po dahil buong family po namin mula sa aming ama, ina, mga anak, mga apo at sa buong angkan po namin, naniniwala po kami na sama-sama po kami maglilingkod at mananampalataya, Panginoon, at magpupuri sa inyo. Sama-sama po kaming lalago in Jesus' name na hindi po kami dapat mangamba, matakot, Father God. Dahil tunay nga, 2,000 years ago ay napagtagumpayan na namin ito, Panginoon. Dahil we are your children. We are overcomer, a conqueror, Panginoon. Hallelujah. Kaya salamat, Panginoon, dahil tunay nga, greater is He that is in you, that He that is in the Word, Panginoon. The enemy has no power over our family in Jesus' name. Wala na po siyang karapatan dahil Satan is already defeated in the name of Jesus. Ano ang pong activities, balak ng kaaway sa oras pong ito ay amin nang sinisira at winawasak sa pangalan na Jesus. Dahil tunay, you give us the authority to trample the snake and the scorpions and no one can touch us, oh God. Wala na po siyang magagawa sa aming family, Lord God. Sa oras pong ito ay aming binibreak lahat ng curses sa pangalan ni Jesus. Dahil tunay nga, simula nung tinanggap ka namin, Panginoon, kami na po ay pinalaya mo, Panginoon. Sa kagalingan, kami malaya na sa kagalingan, sa sakit, Panginoon. Kami na po, Panginoon, ay magaling na sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord, dahil tunay nga ikaw ang aming pastol, hindi kami magkukulang. You are our Jehovah Jireh, the great provider. Panginoon, dahil sinabi mo, Panginoon, the Lord is my shepherd, I shall not want. But my God shall supply all our needs according to His riches and glory. Kaya Lord, hindi kami magkukulang, Panginoon. Hindi kami matatakot, Father God. Dahil may pinangako ka at ito'y mangyayari sa bawat isa po sa amin, Panginoon. Kaya sa alam po kami magtitiwala at maniniwala, Panginoon, at mananalig. Tunay nga na ang iyong salita hindi babalik nang walang nangyayari. Kaya salamat po sa oras pong ito. Dahil alam ko na patuloy kang kumikilos sa aming family, Panginoon. Salamat, Lord God. We speak life. We speak unity sa aming family. We speak love, Panginoon, peace, joy, pagkakaisa, Panginoon. And aming sinisira at winawasak ang pag-aaway-away in Jesus' name, Panginoon. Salamat po dahil napakabuti mo, Panginoon. At kailanman hindi mo kami iwan ni papabayaan man, Father God. Salamat, Lord, dahil muli mo kami pinapalakas na tulad ng agila, Panginoon, dahil sinabi mo sa iyong salita na ang taong nagtitiwala sa inyo ay muli mong pinapalakas na tulad ng agila. Sila tatakbo, ngunit hindi manghihina. Sila lalakad, ngunit hindi mapapagod, Panginoon. Kaya salamat sa mga salita mo, O God. Hallelujah, Jesus. Tunay nga na ikaw ang aming Diyos, Lord God. You are God of our family, Panginoon. You are our God of our home, Panginoon. Kaya salamat po dahil ikaw ang magiging sentro ng aming pamilya sa Panginoon. You are our refuge, Panginoon, the rock, Panginoon, firm foundations, Panginoon. Hallelujah. Salamat po sa kabutihan mo, Panginoon. Salamat po, Lord God. Dahil tunay nga, Panginoon, na walang imposible sa iyo, Panginoon. Mahirap man sa tao, pero naniniwala kami na may gagawin ka sa pangalan ni Jesus. We thank you, Father God. We give you glory and honor, Panginoon, sa
oras pong ito. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God. Patuloy po tayong lumapit sa Diyos. Ama naming Diyos na lumikha ng langit at lupa. Kami po, Panginoon, ay patuloy na nagpupuri. Nagpapasalamat, Ama, sa iyong kabutihan, sa iyong katapatan sa bawat buhay po namin. Tunay nga po, Panginoon, na ikaw ang Diyos ng imposible. At walang imposible sa inyo, Panginoon, ang lahat, Ama. Dahil ikaw, O Diyos, ang lumikha ng lahat dito sa lupa at saka sa langit, Panginoon. Kaya po nararapat po kami na magpupuri, magpapasalamat sa inyo lamang, Panginoon. Lord, sa oras na ito, O God, patuloy po namin dinudulog sa inyo, Ama, ang lahat ng mga gawain, lahat ng ministry ng inyong mga anak, Panginoon, especially sa mga sa Christ Alive Ministry International. Lord, alam po namin, Panginoon, na hindi lamang sa family ang aming mga ministry, kundi sa community of God in the name of Jesus. Sa ministry sa mga kabataan, Panginoon, sa mga eskulahan, O God, in the name of Jesus. Lord, salamat, Ama, sa mga anak na ginagamit mo. Alam po namin, Panginoon, you are your God to supply all our needs, hindi lamang financially, hindi lamang material, kundi sa intellectually, emotionally, Panginoon, knowledge and wisdom, understanding, O God, dahil ikaw ang the greatest provider, Panginoon, sa mga anak, sa kanilang pagtuturo sa mga eskwelahan, sa pagtuturo sa kabarangay, Panginoon, sa community, Lord, in the name of Jesus, sa feeding program, sa KB Eskwela, Lord, in the name of Jesus Christ, sa youth, Panginoon, na pinapangunahan ni Ma'am Casey, Sister Casey, Panginoon, at kanyang mga kasamahan, Panginoon, na nagpupunta sa iba't ibang lugar, sa ministry, sa eskwelahan, Lord God. Kayo po, Amang, siyang patuloy na mag-iingat, patuloy na pagbibigay ng kanilang mga pangailangan, O God. Lord, sa ministry, sa mga life group kami, Panginoon, sa mga Bible studies, Lord, in the name of Jesus. Lord, let the Holy Spirit fill each and every one of us, O God. Hallelujah, na ikaw ang siyang maitaas at wala ng iba, Panginoon. Hayaan mo ang bawat puso namin, Panginoon, ay manatiling mababa dahil ikaw ang aming itinataas, O God. Hallelujah. Maging sa ministry, Panginoon, sa mga father, mga kalalakihan, Panginoon. Lord, ikaw ang Diyos ng mga kalalakihan. Ikaw ang Diyos ng mga kababaihan, Lord. The mga women of blessings, O God. Lord, salamat, Ama, sa mga ministry sa kapulisan. Lord, alam po namin, O Diyos, na magkakaroon may mga krisis, Panginoon, patungkol sa pananampalataya. Ngunit, Lord, ikaw ang aming Diyos na pinagkakatiwalaan at wala ng iba. Salamat, Ama, dahil sa iyong pagkilos sa bawat, maging ang mga maliliit na kabataan, Panginoon. Ang bawat sector, maging sa mga senior citizen, O God, in the name of Jesus. Hindi lamang sa adults, hindi lamang sa mga kabataan, kundi bawat ministry ng iyong mga anak, Panginoon, na kanilang inawakan, Ama, sa oras na ito. We humble ourselves, O God, na hindi yung sarili naming kakayanan o yung katalinuhan, Panginoon, kundi yung banal na Espiritu Santo mo, Ama, ang siyang manguna sa bawat isa sa amin, O God, in the name of Jesus. Lord, salamat, Panginoon, for you have given us the power to trample on the snakes and the scorpions and to overcome all the power of the enemy. Sa mga ministry, Panginoon, we declare victory in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Lord, for the continuous provision, continuous divine protection, heavenly protection sa bawat anak mo, Ama, na humahayo. Maging sa ministry, sa music ministry, sa music team, Panginoon. Lord, patuloy mong pagpalain, Ama, ang kanilang mga ginagawa, Lord God, in the name of Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah. Maging ang mga iba pang ministry in the future, we pray victory in the name of Jesus. Magtalaga ka, Panginoon, ng marami pang mga manggagawa, Ama, sa iyong ubasan. Salamat, maraming pong salamat, Panginoon.
Panginoon, sa oras na ito. Ang lahat ng kapurihan, ang lahat ng pasasalamat at pagsamba ay tanging sa lamang, Ama, sa pangalan ng inyong anak na si Jesus. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. Amen! Sino pong na-bless? Parang humina. Ayan. Nakaka-bless po yung word at saka yung praise and worship. You are God alone. Ayan. So, na-remind tayong lahat na iisa lang po ang Diyos. Siya ang Diyos na siyang nagligtas sa bawat isa sa atin. Ayan. So, ngayon, sino pong matapang? Matapang sabihin ang ginawa ng Diyos sa kanyang buhay. Ayan, wag na po kayong mahiya. Ito na po yung chance. Amen. Natapakan ko ang kaaway na pumipigil sa akin. Hallelujah. Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil 72 na po ako. Hallelujah. Thank you, Lord. Nagpapasalamat talaga ako sa Diyos dahil napakarami kong pinagdaan ng kamatayan. Pero ang Diyos pa rin ang patuloy na nagliligtas sa akin, patuloy na nag-iingat sa akin, nagtutuwid sa aking mga pagkukulang, pagkakamali. Kaya patuloy akong nagpapasalamat, nagpupuri sapagkat ang ating Diyos ay tunay na tapat. Amen. Kaya sabi ko nga, I am saved by grace. Naligtas ako dahil sa biyaya ng Diyos. At sa kanyang dakilang pagmamahal, napakabuti niya. Kahit hindi po ako karapat-dapat, talagang hindi ako karapat-dapat dahil walang-wala ako. Subalit, salamat dahil ang pag-ibig ng Panginoon ay tunay. Talagang, sabi ko, kulang yung salita na ipahayag kung gaano kabuti, kung gaano kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Kahit, hallelujah. Tapos salamat talaga ako, hindi maubos, hindi ako matigil-tigil sa pagpapasalamat. Kaya, kung ikwipinto ko lahat yung pinagdaanan kong yung mga napagtagumpayan kong sakit at karamdaman, talagang matagal tayo. Kasi madami eh. Una, nasagasaan ako, pero walang isang buwan, binuhay ako ng Panginoon, itinayo ako ng Panginoon. Natrangkaso ako, talagang grabe yung naging ko, hindi pa ako mananampalataya noon pero iniligtas na ako ng Panginoon. Ganon kabuti ang Diyos natin. Kahit hindi mo pa siya nakikilalang lubos, andun pa rin yung pag-iingat niya sa'yo. Hinihintay ka niya, talagang siya ang nagdadala sa'yo sa kanyang banal na harapan, sa kanyang banal na karuban. Kaya tuwing gabi na talagang ninaano ko ang sarili ko, nagpapasalamat talaga, hindi ako matigil-tigil na pagpapasalamat. Kaya patuloy akong nagpupuri at gusto kong awitan ng Panginoon. Hallelujah. Dahil sa pagtatagumpay na pinagkakaloob niya sa akin sa araw-araw ng aking buhay. Hallelujah. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang
Grabe, nakaka-bless po yung testimony po ni Nanay. Ayan. So, sino pong na-bless po? Di ba? Truly po that testimony can change lives. Ayan, at kumikilos po ang Diyos sa buhay po ng bawat isa sa atin. Kahit na gaano ka-imposible sa tao na mangyari yung isang bagay na yon, but with God, ayan, but with God, nothing shall be impossible. Ayan. So, sino pa pong nais pong magpahayag? Bago po ako umiyak dito. Mayroon akong kwento. Kung wala akong kwento, wala akong ipatutuo. Hallelujah. Kung Sister Nida ay 72, ako ay 84 na. Hallelujah. By the grace of God, ay nakatayo ako dito kasi noon, agilay ba ko, pero agalambay naton. Lord, salamat sa iyong pag-ibig, sa iyong grasya na pinakamayaman sa puso ko. Hallelujah. Ang ipatutuo ko ay aawit lang. Yung Pangasinan, kansyon nun si Brother Francing. Alam kong may magagawa ang Diyos. Hallelujah. Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam ringgin ng Diyos ang samo ko. Kung ako'y magtatapat at sa Kanya'y susunod, alam kong may diringgin ng Diyos. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Ang makasama ng Diyos ay tunay. Kung ika'y lalapitan ka niya, ang makasama ng Diyos ay tunay. Mayroong magandang mangyayari sa'yo kung lalapit ka kay Jesus. Draw near to God and God will draw near to you also. Kung mayroong magandang mangyayari sa'yo kung lalapit tayo sa Diyos kay Jesus. Hallelujah. To God be the glory. Ayan, so nakaka-bless po ang mga testimonies na naririnig natin ngayon. Tunay po, ito yung patunay na ang Diyos ay buhay. Amen po! Walang imposible sa Diyos. Sino pa po ang nais magpatotoo? In 5, 4. Wala na ho ba? Okay, so chance ko din po para, pwede po. Amen. So, gusto ko lang pong ipahayag po ang kabutihan ng Panginoon at nag-agree po ako kay Nanay Nida, yung pagmamahal ng Panginoon sa atin. Kahit nung mga panahon na hindi pa natin nakilala ang Diyos, andun na po yung protection. Yun po yung naririnig ko kay Itay na common grace para sa mga unbeliever kasi binibigyan ng chance para mag-repent, bumalik sa Panginoon kasi yun yung nararapat po, yun yung original po na fellowship po sa Panginoon. So, ayun po, nagte-testimony po ako sa harapan nyo dahil gusto ko magpasalamat sa Panginoon dahil kahit na anumang pagsubok yung dumadaan sa akin, sa buhay ko, at andyan pa rin po yung guidance po ng Panginoon. Yung akala natin hindi kumikilos ang Diyos kasi parang walang answers, pero merong ginagawa ang Diyos. Sabi nga ho sa kanta, a waymaker, miracle worker, and promise keeper.
Ayun po, so natuto po akong lumapit sa Panginoon kasi po, ikwento ko lang po yung kasi college. Tapos, nabigla po ako nung mga activities sabay-sabay. Halos nakakapagod po, sa totoo lang. Nakaka-drain at hindi ko na alam yung uunahin ko. Tapos, may time po na may remedial po sa ENMA. May remedial po sa ENMA, tapos ang topic is prayer. Tapos, alam niyo po yung sobrang pagod na pagod kayo, tapos gusto niyo nang matulog. Pero parang pumunta pa rin po ako sa church para makinig. So, ayun po, ang ginawa ng Lord, ni-restore niya yung strength ko. Kasi po, di ba, yun ang offer ng Panginoon, peace. Kapayapaan kapag nasa presensya po tayo ng Panginoon. Hindi niya hayaan na manatili tayo sa lugar kung saan nadidrain tayo, kung saan may toxic, ganon. So, yun po yung naranasan ko sa buhay college. Hindi po pala madali. So, tapos, lalo po akong na-challenge nung nakita ko yung tuition. So, ayun. Pero, alam ko po na may gagawin ng Diyos at hindi ko pa po nakikita ngayon, but by faith, tinatayuan ko na magpo-provide ang Lord. And, ayun po, so, nakaka-bless lang po kasi every may dadating po na napansin ko lang po kasi every darating yung, kung malapit na po yung birthday ko, saka dumadating yung mga malalaking problema. So, parang gusto kong magtanong kay Lord kung bakit ganun. Pero, di ba, hindi po natin dapat, kailangan questionin ang Diyos kasi may dahilan, may purpose. Kaya nga po, ayun, so, napakabuti ng Diyos at tunay na minamahal po tayo ng Diyos. Kahit na sabihin po ng iba na wala nang magmamahal sa'yo, hindi po yun totoo. Wala nang mananatili sa'yo, hindi po yun totoo. Kasi God is here to protect po. Ipoprotect niya po tayo. Huwag po tayong maniniwala sa lies ng kaaway. Kasi from the beginning po, wala na pong katotohanan sa kaaway. Kaya kung makikinig lang po tayo sa mga voices, pakinggan po natin, better po nang marinig po natin ang salita ng Diyos. So, ayun lamang po, pinapasalamatan ko po ang Diyos sa buhay ko po. And sino pa pong gustong magpatotoo? And kung so wala na hong magpapatotoo, any announcement na lang po. Kung meron po tayong announcement po ngayong month, or next week, or gagawin this. Tita Arlene, meron pong announcement? Meron po kayong announcement? Dumadaldal ako. Magandang umaga po sa ating lahat. Ang ating National Convention for Women of Blessing, November 8 po, hinihintay lang natin yung approval sa season sa Lingayen. So babalik po tayo doon na venue kasi yung sa Kalasyaw, parang nakuha yung petsa. Basta mark your calendar, November 8 po. Now take note, ang women is 18, ang mga kababaihan ay 18-year-old above po yan. Okay po? So, we would like to take this opportunity na magpasalamat po sa patuloy nating pakikipagtulungan. Siguro nabasa natin yung GC, nailibing na po yung father ni Pastor Benjo. At muli po, maraming salamat sa ating pakikipagtulungan bilang isang family po ng COM. Ano pa po ang ating mga announcements? For pastors, leaders, and workers, meeting natin sa Wednesday pero season, awa-abay. Hindi po tayo sa WCC, season po tayo sa Wednesday. Ang venue natin, yes, kay Pastor Rafe. So far yun lang naman. Hindi ko alam kung meron pang mga iba kay Ate Casey. Ay, Sunday. Sunday po ha. Second Sunday, yung ating fellowship plus leaders and workers meeting din po dito sa COM. Kanya-kanyang, kung ano ho ang madala natin uli. Huwag nating kalimutan from Pastor Zenny. Yun lamang po. Magandang umaga sa ating lahat. Thank you, Erica. Thank you po sa announcement po. And announcement din po sa ENMA mamaya. May ENMA po tayo mamaya, no? Mga ENMA po. Ayan. So, sa ating pag-closing prayer po, tinatawagan ko po si Jeric para pangunahan po tayo sa prayer. Lahat po tayo tumayo at
Father, maraming salamat po sa araw na to, Panginoon, na pinagkaloob mo sa amin, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon, dahil nakarinig ulit kami, Panginoon, ng salita, nabusog ulit kami, Panginoon, ng salita, O God. Lord God, sa paghiwalay namin, Panginoon, Lord God, patuloy mo kaming ingatan, Panginoon. Lord, kagaya ng pag-ingat mo, Panginoon, sa pagrating namin dito, Panginoon, Lord God. Lord, maraming salamat muli, ikaw lang aming itataas, dadakilain sa matamis mo lamang na pangalan na si Jesus. Amen. Amen. Malaya po tayong magkamayan. Ayan. Pwede rin po kayong mag-usap kung saan po kayo maglo-lunch. Ayan, para mahaba-habang kwento. God bless po. Shalom.